Bakit nga ba natin ginagawa itong web dev server? Unang-una, halimbawa, yung computer mo is konti lang yung USB port niya. So, hindi ka makakapagsaksak ng cord or USB or iba pang connect sa cellphone. So, itong web dev is useful ito para ma-access mo yung mga files mo sa Android. Una, download mo muna sa Play Store yung web dev application. Search nyo lang sa Play Store, web dev. Then, click nyo yung una. Sa akin kasi na-install ko na siya. Kaya, open na lang. Then, press the on and off button. Tapos, may nakalagay na web dev server. Ito yung kailangan natin mamaya. So, once na naka-on na, punta na kayo sa inyong computer. Click nyo yung start button. Type nyo yung cmd. Right-click cmd.exe. Click yes. Dito, ito-type mo yung lumabas kanina doon sa Android na application web dev server. Type mo net use asterisk 192.168.8.101 Then sabi niya drive Z is now connected to HTTP yung lumabas kaya doon sa Android. Then the command completed successfully. Pwede na kayong pumunta doon sa Windows Explorer, ito sa baba, or pinakamabilis sa shortcut Windows E. Then dito sa my computer, wala pa siya, di pa siya lumalabas dyan. So ang gagawin ng next is imamap natin yung network o yung drive C. Right click nyo yung computer, then map network drive. Tapos dito letter Z, ito siya. Dito sa folder, itatype mo uli yung address. Itong HTTP 192. Then, uncheck mo na lang to para hindi lumalabas yung error. Tapos finish, then kukonect na siya doon sa cellphone mo. Then, hintayin mo lang lumabas dito. So, ito na siya. So, kung babalik tayo dito sa my computer, ito siya. Nasa network location siya. Double click mo siya para lang ma-open mo yung directory dun sa phone mo. So, sample tayo, copy tayo ng mga file. So, ayun na, nakapag-copy na tayo ng file. Ito na siya. And, parang normal lang na nagkokopya ka ng mga file sa hard drive mo patungo sa isang drive. So, yun lang. Sana ay natutunan kayo ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share itong video na to. Kung gusto mong malaman na topics regarding sa computer, especially sa Excel, at iba pang mga tips and tricks, comment ko lang sa baba. At susubukan ko siyang gawa ng tutorial na madali nyong sundan. Yun lang. Salamat.